guys! Welcome back to my channel. It's your girl, Sasay. And for today's video, I have here a new products that will be test out today. So, this is the Ultimate Beginner Brush Set. Hindi ko talaga alam kasi ngayon ko lang din siya makukuha. Hindi pa ako nanonood ng mga videos dito sa may YouTube. Alam ko na late na ako pero better late than never. So, ito na yung final look at ginamit ko yung mga brushes ni Mama Ann. So, ayun guys, kung gusto nyo mapanood yung kung ano ko ginawa tong makeup na to and kung ano yung mga brushes na ginamit ko kasi super helpful nito and super helpful din sa inyo, lalo na kapag beginner kayo. And guys, don't forget to watch until the end kasi magkakaroon tayo ng giveaway ulit. Another brush set na may bibigay sa inyo. Kasi nga, diba, Mother's Day ngayon. Gusto ko sanang i-take as an opportunity ito na batiin yung mga mother ninyo ng Happy Mother's Day. And, ayun nga, sasabihin ko sa dulo ng video kung ano yung mechanics na and dapat nyong gawin para mapanalunan nyo to and mabigay nyo sa mother nyo. So, thank you so much and shout out na rin kay Ate Rhea from Urbanity Boutique for sponsoring these brushes. And thank you so much Ate and more power on your shop. So if you wanna know how I did this look and what products or what brushes I use, then just keep on. So, ayan, tinali ko lang yung hair ko and tapos na ako mag-moisturizer and sunscreen. As you can tell, guys, bare face yan. And yun nga, mag-start na tayo sa review na to. This is the pouch of the CLUTZ brushes and nakalagay dito is blend now, aura later. Nakalagay dito sa gilid ng pouch yung thank you ni Mami Ann. Sinasabi niya na thank you CLUTZ and then yung mga social media accounts niya. So pag papaligtarin mo dito, nandito yung mga use ng products kung saan mo siya gagamitin. And I really appreciate it, lalong-lalo na kapag beginner ka na wala kang masyadong alam sa mga brushes. Sobrang helpful nito sa'yo kasi alam mo kung saan mo siya gagamitin. And yeah, very nice idea kasi naisip yun nila Mami Ann CLUTZ. Wala siyang ibang nakalagay na gamit sa loob. Ito lang. Itong mga brushes ni Mami Ann CLUTZ. Ayan. So, kaka-open ko lang talaga sila. Cute ng packaging ng brush. So, tingnan natin yung isa. So, as I can tell, sobrang lambot nito. Hindi ko alam kung synthetic ba to. Basta sobrang lambot niya. Ayan. And then, kahoy lang ito. I don't know guys kung nakikita nyo. Basta may CLUTZ dito na nakalagay. Okay, so I already removed yung plastic dun sa loob ng mga brushes. So, sasabihin ko sa inyo kung ano dito yung use nila. So, magsimula tayo sa may foundation. So, this is the flat angled kabuki. Ito yung gagamitin natin sa pag-apply ng foundation sa face natin. So, doon na tayo sa foundation. Ang foundation na gagamitin ko is this Dream Satin from Maybelline. This is one of my favorite foundation. Kuha lang ako ng 1 pump and try natin kung kasyang-kasya na siya sa face ko if gagamit tayo ng brush. Kuha ako dito, then let's try to spread it. Wala akong masabi dito sa brush kasi sobrang lambot niya. Sobrang bilis ma-blend. Ang bilis niyang i-blend sa face. And ang lambot. Kasi meron yung yung alam niyo ba yung 10 pieces kabuki brush. Medyo yun sa akin eh. Medyo may tingling sensation na nararamdaman ako dun. Kasi parang tinutusok na yung balat ko. Minsan naiirita ako kapag ginagamit ko yun. Pero ito, hindi. Unang napansin ko is parang sinipsip niya yung foundation. Wait, I'll search if synthetic ba to or natural. So guys, I search it online sa my Google and it says that synthetic brush. Okay, for the kabuki, for this kabuki, flat angled kabuki, maganda siya pag-apply ng foundation, liquid foundation, kasi sobrang smooth na mag-glide agad siya. And napablend mo agad siya, promise. Ayan. Perfect. Then, second is the kilay. Hindi ko muna isusunod yung concealer. Magkikilay muna tayo. Ayan, for the kilay, I'm going to use this Maybelline na Fashion Brow. Ito yung angled brush. Ididip ko lang. Okay, so smooth naman yung application niya. Maganda naman.
Ayan. And ang unang-una napansin ko, ayan, sinipsip niya ulit. Ewan ko bakit niya inaano. Tatapusin ko lang yung kilay ko. I've done now with my kilay, and unang napansin ko, parang sobrang lapad niya na mabilis lang siyang ma-fill in yung kilay ko. Lalong-lalo na yung mga gaps, yung mga kulang sa hair, ganun. Na-fill in niya agad, and then I tried na gayahin yung hair strokes. Pero hindi niya naman ganun kayang gayahin yung hair strokes. And yun lang napansin ko, ang bilis akong nakapag-apply dahil dito, dahil sa lapad niya, sa lapad ng angled brush na to. Marami akong angled brush, pero hindi ganito kalapad. Pwede siyang gamitin sa mga wax or pomade, ganun. Ayoko lang siguro dito, nasisipsip niya masyado yung product. I mean, hindi ganun ka-pigmented na yung product kapag kinuha na nito. Ewan ko kung ganun ba talaga. But anyways, dumako na tayo sa concealer. So, meron ako ditong cream concealer, and ang gagamitin natin is ito. So, this is the concealer brush. Ang gagawin ko, ililinisin ko lang sa may kilay ko, and I'll apply it dun sa aking under eye. So, ayan. Ang bilis lang niyang mablend kasi, diba, medyo malaki siya. So, parang pag igaganito mo, sa excess product, may sasalo eh. Tapos may natitira pa dito, so try natin. Ayan, nalinis niya. And maglalagay lang ako sa under eyes ko. For the concealer, hindi ko siya nagugustuhan kapag i-blend ko siya under eye. Kasi mayroong streaks. May mga streaks akong nakikita. And hindi ko naman yun gusto. So, ayan. Gamit pa rin ako ng sponge para i-blend sila ng mabuti. Siguro mas maganda lang itong brush na to for application ng mga concealer, yung panlinis ng kilay, ganun. For application lang talaga. Hindi siya for blending. Matigas siya. Kailangan mo ng force para i-blend. Or hindi lang talaga ako sanay. Mahirap siyang i-blend. Okay, hindi ko na kaya. Nangangawit na yung kamay ko. Ayun lang yung ayaw ko dito. Ito siguro, ayaw ko siya kasi ang hirap niya ma-blend. Ang hirap ma-blend. Siguro kailangan mo inan para ma-blend talaga yung yung nilagay mo. Magsiset tayo ng under eye. Gagamitin ko tong Nichido final powder ko. And ito, this is the powder brush. Pwede naman. Nice. Ramdam na ramdam ko na dumikit talaga. Doon na muna tayo sa eyeshadow. Gagamitin kong eyeshadow for today is this Urban Decay ko na Naked One. For the transition color, gagamitin ko tong pinaka-lightest small eyeshadow blender. Eyeshadow shader brush. So, gagamitin ko ito pang lagay ng brown. So, babalik ako dun sa same brush na ginamit ko and kukunin ko yung susunod na darkest shade dito sa palette. So, i-blend natin siya using this big blending brush. So, kukunin ko ulit yung pinaka-dark. Babalik ulit tayo doon. Kukunin ko tong dark horse. And dito lang. Ayan. So, ayan. I think I blended it well. So, ikakat natin yung crease. Half lang. Half cut crease lang yung gagawin natin. May concealer brush. Ayan o, sobra. Kaya parang madungis tignan yung cut crease. So, ayan, naset ko na siya with powder and lalagyan na natin siya ng shimmer. So, okay, I've done my brows, my eyelashes, and my eyeshadow. So, dumako na tayo sa powder. Ang gagamitin kong powder is this from Maybelline ulit. Ang dami kong Maybelline products. This is the, wala na siyang powder smoothie ata to. And, gamitin ko yung powder brush. Ang ganda nito. Itong powder brush na to.
I'm back with my konting-konti lang na eyeliner. So, pumunta na tayo sa blush on. Kukunin ko to and gagamitin ko to. Blush brush. Ayan, ito yung blush brush. Sobrang lambot din yan. Hindi siya katulad nung, ito, sa may contour na medyo matigas. Ito, sobrang lambot. Ang gagamitin ko for the blush is this from EB Advance. Meron bang nailalagay? Ang lambot! Sobrang lambot niya. Dumako na tayo sa highlight. And this is the last piece of the brush set. So, this is the highlighter brush or fan brush. And ang gagamitin kong highlighter is ito. From Sleek Makeup pa rin. Hindi siya ganun kanipis, gaya ng BH Cosmetics ko. So, parang mas gusto ko pa to guys. Kasi nakakakuha siya talaga ng product. Ganda, promise. Nakakakuha talaga siya ng product. This is the second time na gagamit ako ng fan brush sa paglagay ng highlighter ko. And nagugustuhan ko siya. Kasi hindi talaga ako mahilig sa highlighter dati. Ngayon lang. So, hi guys! Thank you so much for watching. So, this is now the final look of the video, the makeup. So, ito na nga yung mechanics. First, syempre, subscribe to my channel and hit mo yung maliit na bell sa tabi nun. Subscribe button and then yung notification bell para lagi kang notified sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. Then, second one, i-follow mo kami sa Instagram. Una, yung sa akin, Sasay G, ilalagay ko sa screen. And then, pangalawa is yung sa Vanity Boutique. Kailangan nakafollow kayo doon. And then, sa Facebook page namin na Sasay Galing Ako. And then, sa Vanity Boutique din. And look for this post on my Instagram account kung gusto mo pang magkaroon ng mas maraming entry and more chances of winning. And then, yung third mechanic is, lagay mo na din yung question mo sa akin kasi magkakaroon ako ng Q&A video soon. Pakilagay na rin yung iyong username and Twitter name, Facebook name para makontak kita kapag ikaw yung nanalo. So, isa lang yung mananalo, guys. And this giveaway will end on June 16, 2018. Ganun din sa unang giveaway natin, June 16, 2018 din para mas marami pa yung sumali. And, ayun nga, sana madagdagan pa tong giveaway na to. And I'm so happy, guys, kasi meron ulit akong ipapag-giveaway sa inyo. And ito nga yun. So, ayun nga, di ba, next month, maalis na tong braces ko, makapagsalita na ako maayos. So, ayun nga guys. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. And if you enjoy it, do subscribe to my channel and hit the notification bell so that you'll be notified always. Bye! See you in the next video. Bye! Mwah!